Kumot na kayo ko ron. Ang bati na po niyo ron. Buti na naman akong muta. Libag o na ba kong ligo? Ligo na ba ko ron? Yan. Kumot na kayo ni kay suntak ko. Siya ron. Hindi niya makakuan. Hindi niya rin mapansin. Bago tang ligo, kumot kayo. Ganahan na ba? Ganahan na ba kung magkumbate mi? Tulog man? Tulog man mo? De! Naman. Ako'y de. Naman. Ay, pag tulog-tulog ba? Wala na ba ko naman, te? May lamot. Pantig kapoy ko ba? Ay, ayaw pagkapoy-kapoy. Ay, pagkapoy-kapoy ba kay bago kong ligo? Wala ba ko naman, te? Kaya na, pati rin magpanti dito. Sumuka, kaya ni mo. Magtapoy kay ko ba? Ah, nagikapoy. Kapalo ba ka na duty na overtime gabi si ma'am? Bawa mo, Maylin. Kuan, pa-overtime, minti. Kanan siya ang ganit ka magkuan, mamarayag ni mo. Astilano na paray-paray yung kapoy kay kabahag kapoy ko. Bago kong ligo ba? Uy, Hindi bago kang ligo. Hindi ka pwede dyan. Kuan ka bago kang ligo. wala ba ko naman tirod? Tapos bibiwa kayo, panty dara. May panty dito sa kuan mo. Kapagkuha ng panty. Kapoy kayo Manawi. Yan na giniguman na to kung gumana to kong bati. So, kumbate, pagkikapoy lagi ko. So, kumbate mo na. So, maglasing kumbate na kayo. Teka, kumbate ni mo eh. So, di lang ko di, gimingaw na ba ko ni mo? Mingaw Bago ba? ko na kong ligo. Kung nga di mo napansin, bago kong mas kay ko ron. Kikapoy lagi kayo. Pastilana. Wala na eh. Kapoy kayo. Manday ka di ay. Ano sa samok ba? Kapoy kayo ko. Manday ka kapoy. Per time lagi no. Sige, balik-balik ka na istorya ba? The time, uy. Ayun, samok mo. Kapoy ka ba? Ginahan na ba ko ron? Nagiganahan ka mo. Saan ito magiganahan ka? Di sa... Unay sa siguro dahil makikikapoy ko pugson. Magkikapoy mo ko. Sa pahawoy ka niya akong kamot. Akong basta kaya. Akong kamot ba? Hawoy. Hawoy. Akong kamot. Ay, saan mo samok, be? Katulog lang ko diha, be. Katulog ba? Palihog lang. Katulog ko. Kaarte naman ni mo ron. Uy, namang arte naman ka. Arte, kapoy, magugoy. Sige, pamubos diha. Dali, agad mo. Tingnan mo nga, oh. Bagay mo, oh. Ay, tagak mo tani mo. Ano nga? Sige naman kang kapoy. Gihapon, be. Matasan ka ba nung ikapoy ta? Muna, bagay ni mo, eh. Di ba kakabot, di nang kakasabot na ng taong ikapoy. Di rin ako matulog, eh. Sabot, ikapoy ko. Ligo. Hello, guys! What's up? Salamat kayo sa inyo pagpunta ko sa among video, no? Pasensya na mo kung yan among mga video. Medyo pagtiguang yung style niya. Siyempre, salamat po kayo sa mga bashers na nagtanaw.